So, andito kami ngayon sa Baguio. Punta kami ng Baguio Market. Ganito ka-busy sa Baguio. Ay, so bilihan to ng kapeng barako. Ayan. Pipila yata sa kape. So, bibili kami rito ng kape. Kailangan mong ipagiling. So, ito yun. Kape alamero. Asan kape? Kape alamero. Kape alamero. Asan? 100 grams 800. Arabica? Ito, kape alamid. Ayan. Ah, mahal na alamid. 800 per 100 grams. 8,000 isang kilo. Oo, 8,000 per kilo. So, ayan, try natin bumili ng kape. Oh. Isang benget. Ay, benget. Benguet coffee. And so fresh sa roast Garcia's Premium Coffee and kape umali. Dito ka o-order ng mga kape barako. So ang saleable daw is Benguet Coffee. Mabili daw yan. So ipapagiling mo dito. Hindi na natin kinunan. Ayan. So andito tayo sa Baguio Market. Ayan mga palengkera. Yan, bili tayo ng pasalubong. Mga strawberry. Yes, madam. Japanese. Yes. Ito po, strawberries. Sweet Sweet Charlie, matamis po. Anong gusto mo? Matamis po, Sweet Charlie, kuya. So yung Sweet Charlie 300 per kilo. Ayan. So magkano isang kilo? 1? Ayan. Bumili kami ng guyabano. 120 per kilo. Hilaw pa, pero mga may hinog na rin yan. Ganda ng chiko. Magkano kilo? 120 per kilo. Yes, ma'am. Pili na. Magkano to, manok? Holy smoke, ano? Magkano dito? Yan, ma'am. 300 yan. Ang mahal na pala ngayon po, 300 na. Magkano maliit? Ayun, ma'am, sarap. Magkano to? 200. Oo nga eh. Magkano dito? 3 for 100. Ito. Ayaw nga pala nakalagay niyan. Combination pwede. Oh. Walang bawas?
Masarap ba to? Ito. Yan, bumili kami ng ano to? Banana chips. Ayan, alamin natin. Di ba pwedeng 100 chili garlic sauce. So, meron din sila mga strawberry preserve. Ayan. Ano to? Masarap ba to? Spicy vinegar. Ayan, binigyan kita ng customer. Dapat meron akong free. Ay. Pulutin mo. Ito magkano na? Ano? Maning po siya na din may Magkano to? Ha? Yung maliit na bottle mo nito. 230 yan. So 180 yung ano. Oh, ito 180. Ito maganda yung lalagyan niya. Ito naman yung mga ubi. Kabalang ka lang ka, pinipig. Ma'am, pinipig na sariwa. Mushroom. Magkano sa ganito? Boss, Magkano dito? Wala pa yung may-ari. Ayan. May sungkaan din. Kaso wala pa yung bantay, so hindi pa natin alam ang price. Magkano to? Ito po, magkano? 200 yung kalabaw. Magkano sa ano? 50 o yan. 50 isa. 50. Plain. Oh, Magkano? magka Pwedeng 100. Yan. ay, wala itong ano, yung na ano niya. Magkano last price nito? Mga 100 lang yan. Reversible to. Ano magandang kulay dahil? Pili ka na lang. Gustong silinan nito yung ano eh, may pangalan eh. Ibang kulit. May pamamanan. Oo, hindi niya na ano kasi. Yun na yung malaki na yon. Ang tawag dyan? Manok pa? Hindi. Yung bulol? Oo. Depende po sa size, ma'am. Etong middle, Ito pong nasa gitna, Oo. 1,000 po yun. 1,000. Eh yung itong medyo maliit, Alin po ito? Oo. 650 po. 650. Oh. Marami ka rito mabibili oh. Bumibili eh. Dahil wala. Meron din ano hot pad oh. Yan. Wala ka ng Mahaba. Ayan na, bumili kayo. Pwede nyo po Itapon mo na ito gawin lang. oo. Mailig ka sa ganyang klaseng bag eh. 250 250. na ng bawas. 2 na lang. Tingnan mo muna yung laman, yung loob. Bago ka tumawa. Oo, kung gusto mo. Ito, 350. Baon bago. Ito parang bagyo talaga. Ano mga kulay dito? Alis po 120. Ano mga kulay niya? Alisin lang po design. Mamili ka na po ito ang gusto mo. okay na. Okay na. 2, 3, 4. Basta logo. 1, 2, 3, 4. Magkano last price niya? Kung minsan gano'n na kami nabili. Magkano last? Ha? 60. Eh dito, magkano lang? Hanggang ano na lang. 300. 300 na lang. Ay, yung ganyan po, 40.
malaki to, mas maganda malaki. Ito nabili kami kung pang ano ng ito. Ito rin, no? Maganda rin itong sangkalan. Oh. So ito 350 daw. Pwede kang magano dito. Durugin mo yung mga ano. 300, kukunin na. Na lang, kasi marami naman kaming kinuha. O kaya libre mo sa akin to. Ay, hindi pwede. Mas mahal ko kasi yung mas malaki. 350 lang po talaga. Mura na po yun. So hindi natin nakuha sa 350 o sa 300. 350 lang daw. Ibitawan mo na. Okay. Binili ko dahil gusto ko. 350. Yan. Balutin pa mo. Salamat. So, yung 500 na sakyan ako na. Alin po? 150. Okay? Ito si ano, magkano? 580 yan. Oh. 580 ang mana pala. Ay, bawas pa. Eh dito. Si meron ako maliit nito eh. Gusto kong ternuan ng malaki. Bigay ko na lang ng 500. 500. Hanggang doon lang. Yes po. 500 daw na ko. Buo po kasi yan hanggang dito. Hindi dinugtong yung base niya. Ah? Ano na? Ito yung calendar. Ano? Maganda siya. Ha? Yung packing foam. Oo. Hindi, bali, damit mo na lang i-ano natin. Ito magkano? Ay, 1, 2. 12,000. Yes ma'am, kasi ano yan, pinagdala ka lang po. Yung mga design na to. Ito parang korte. Ayan o. Ganda. At syempre pa, ayan, yung everlasting flower. Huli na sinabi ni Kuya Ricky, gusto raw niya, pino raw yung pagkabili. O bakit ano bang sabi mo? Course? Hindi ko alam, wala na ako alam. Oh, Pino yun. Madaling matunaw. Ayan, so kinukuha na namin yung aming order na ground coffee. Ayan. Ito lahat. Ano yan? Walang nalagyan. Magkano ang eco bag nyo? Yung mura lang. So wala silang lalagyan, nakaganyan lang, kaya need namin bumili ng eco bag. Magkano yan? 20. 20 pesos eco bag, kaya. Parang naman lahat may business, kaya. So, ito ang nabili namin coffee. Dahil ako, Dito lang yan sa Gracias Premium Coffee. Lapu-Lapu Street, Sulaiman Street, Jollibee, Baguio City. Oh, hindi tayo pupunta doon sa Mines View Park kasi wala namang makitang mine.
Ilang beses tayo pumunta dun sa Mines View Park. Ayan. Puro lang naman bahay. So kalalabas lang namin ng Baguio Market. Ayan. Talagang masikip talaga ang traffic ng Baguio City.